chikahang pangkalusugan. Tara na mga kachika! Magandang araw, Bicolandia! Nakatutok kayo sa programa ng Department of Health Bicol Center for Health Development, ang Chikahang Pangkalusugan. So narito kami upang maghatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, mga programa at serbisyong Salud Bicol noon na hatid ng DOH Bicol. So ang programang ito ay hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit sa ngalan ng aming Regional Director, Dr. Melissa T. Sena, at ng aming Assistant RD at CMU Head na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Kami ay inyong muling makakasama ngayong araw na to at tuwing Biyernes sa ating live stream sa DOH Bicol CHD. Ako si Denise ng DOH Bicol CMU. At ako naman po si Nicole ng DOH Bicol CMU at kasama din po natin sa ating technical side sina Mr. Regner Almuela Jr. at Jomar Siciliano. At tuwing chikahang pangkalusugan nga po ay ating binibigyang pansin ang mga halagang health events at health programs para sa kaalaman ng ating mga tagapakinig. At syempre, ibabahagi din po natin ang mga latest na balita tungkol sa kalusugan. Makinig, umantabay at ating alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-Point Health Action Agenda. Ayan, so kamusta ka naman, Nick, today? Ayan, hello, thank you. Okay lang ako, ate Den. Another Friday, another chikahan. So another topic na naman po tayo and I hope maraming manood sa ating chikahan ngayong episode na ito. Nick, so ang dami nating health activities ngayong buwan ng Mayo. So ang dami talaga and itong mga health programs na to, syempre, mamaya ibibida natin yung special topic natin at makakasama din natin ng isang special guest from our health programs. Yes. So, bago yan, dumako muna tayo sa balitang DOH Bicol. Narito ang mga latest na balita ng DOH Bicol sa linggong ito. DOH Bicol nagbigay pugay sa mga nasawi dahil sa AIDS sa isang candlelight memorial, libre, kumpidensyal na HIV screening isinusulong. Higit 300 health champions nakiisa sa Second Bicol Immunization Summit. Suporta sa vaccination programs pinagtitibay. BRIC o BRIC members pumirma ng kasunduan para palakasin ang bakunahan sa Bicol. DOH nagsagawa ng cybersecurity training para palakasin ang digital security protocols, patient data protection. Para naman sa mga detalye ng balita. Ipinagdiwang ng DOH Bicol CHD kasama ang mga health partners at ang Albay Provincial Health Office ang AIDS Candlelight Memorial noong May 16 sa Albay Astrodome bilang pagkilala at pag-alala sa mga nasawi dahil sa HIV at AIDS. Batay sa datos ng DOH Bicol, mula taong 1984 hanggang Pebrero 28, 2025, umabot na sa 273 ang naitalang pagkamatay dahil sa HIV at AIDS sa rehiyong Bicol. Karamihan sa mga apektado ay nasa edad 25 hanggang 34 taong gulang. Sa kanyang mensahe, binigyang diin ni DOH Bicol Regional Director Dr. Melissa T. Sena ang kahalagahan ng patuloy na pagbibigay ng treatment at screening services, kabilang na ang libreng antiretroviral medication para sa mga taong positibo sa HIV. Ipinaliwanag din ni Dr. Sena na mahalaga ang HIV screening upang maagang matukoy kung mayroong virus ang mga individual. Kapag nagpositibo, agad silang binibigyan ng antiretroviral drugs upang mapigilan ang paglala ng sakit tungo sa AIDS at mapababa ang posibilidad na paghawa nito sa iba. Dagdag pa rito, itinataguyod din ng kagawaran ang paggamit ng pre-exposure prophylaxis bilang preventive measure para sa mga individual na mataas ang panganib na mahawaan ng HIV.
Para sa susunod na balita, mahigit 300 health champions mula sa iba't ibang panig ng rehiyong Bicol ang nagtipon noong May 14 sa Vela Hotel para sa Second Bicol Immunization Summit bilang muling ipahayag ang kanilang suporta sa mga programa ng pagbabakuna sa rehiyon. Ang summit ay isinagawa bilang tugon sa mababang bilang ng mga nabakunahan bata sa taong 2024. Kung saan walang lalawigan sa Bicol ang nakamit ang 95% na target para sa fully immunized children. Ipinahayag ni Department of Health Secretary Dr. Teodoro Herbosa sa pamamagitan ni Assistant Secretary Farwa Hombre ang mga pangunahing hamong kinaharap ng programa tulad ng vaccine hesitancy, problema sa supply, kakulangan sa serbisyo at isyu sa pamamahala. Ayon kay Dr. Herbosa, ang pagkakaisa at pagtutulungan ng iba't ibang sektor ang tanging paraan para sa pag-usad ng immunization program. Sa temang arangkadang pagbabakuna, proteksyon sa bawat pamilyang Pilipino, layunin ng summit na palakasin ang suporta ng mga stakeholder at hikayati ng partisipasyon ng publiko sa mga programa ng pagbabakuna. Hinimok ni DOH Bicol CHD Regional Director Dr. Melissa T. Sena ang mga katuwang na bigyang prioridad ang pag-abot ng mga serbisyo sa mga komunidad. Layunin ng National Immunization Program na tugunan ang mga kakulangan at maabot ang mga zero-dose children bilang pagtiyak na walang maiiwan sa kampanya para sa kalusugan ng bawat Bicolano. Sa patuloy na balita tungkol sa immunization, opisyal nang pumirma ang mga kasapi ng Bicol Regional Immunization Council sa isang Memorandum of Understanding noong May 14, 2025 sa ginanap na Second Bicol Immunization Summit. Pinangunahan ito ni DOH Bicol Regional Director Dr. Melissa T. Sana kasama ang mga kinatawan mula sa DepEd, DILG, DSWD, DOLE, DOST, DICT, SUCs at iba pang sektor. Layunin ng kasunduan na palakasin ang kampanya ng pagbabakuna sa rehiyon sa tulong ng iba't ibang ahensya, organisasyon, health groups at ng media. Nilagdaan din ng mga kalahok sa nasabing summit ang menu of support na naglalaman ng mga partikular na aktibidad na nais nilang suportahan kakabit ng pagpapatupad ng National Immunization Program sa rehiyon. Ayon kay Ms. Nancy Pastrana, consultant ng UNICEF Philippines, mahalaga ang paggamit ng human-centered at culturally responsive solutions upang maiwasan ang zero-dose crisis. Kanya ding binigyang diin ang mahalagang papel ng mga magulang sa pagsiguro ng kalusugan ng mga bata. Ang naganap na MOU signing ay isang patunay na dedikasyon at suporta ng buong rehiyon sa NIP at mga aktibidad nito upang protektahan ng mga bata at komunidad laban sa Vaccine Preventable Diseases o VPDs. Para sa iba pang balita, pinangunahan ng Knowledge Management and Information Technology Service o KMITS at DOH Bicol CHD ang pagsasanay sa Active Directory Domain Services upang turuan ng IT personnel mula sa iba't ibang rehiyon ukol sa tamang paggamit ng network security tools. Binigyang diin ni DOH Bicol CHD Regional Director Dr. Melissa T. Sena ang epekto ng cyber attacks sa serbisyong pangkalusugan, gaya ng pagkompromiso ng datos, sirang kagamitan at pagkaantala ng operasyon sa health facilities at mga opisina. Ang nasabing aktibidad ay naglalayong magbigay impormasyon at kaalaman tungkol sa Active Directory at Domain Services upang mapalakas ang cybersecurity preparedness ng DOH units at facilities upang masiguro ang kaligtasan ng mga impormasyon ng mga pasyente. At yan ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. Gaano kakatibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis?
Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Gaano ka katibay? Sintibay ng haliging di payayanig sa magnitude 6? Sintibay ng boksingerong umaabot ng round 12? Gaano ka naman kaya katibay para matapos ang gamutan laban sa tuberculosis? Depende sa uri ng Mycobacterium tuberculosis na iyong nasagap, maaaring tumagal ang gamutan ng 6 na buwan hanggang 1 taon para sa drug-susceptible TB, ang TB na mapagagaling ng pangunahing gamot o first-line drugs. Tumatagal naman ng 9 na buwan hanggang 2 taon ang gamutan laban sa drug-resistant TB, ang mas matinding uri ng TB. Ang TB ay nagagamot, pero dapat araw-araw mong iniinom ang iyong mga gamot sa takdang oras o ayon sa payo ng iyong doktor. Kung may maramdaman kang side effects tulad ng pagkahilo, pagsusuka o pangangati, ipaalam sa iyong treatment partner, nurse o doktor. Nalulunasan ng mga side effects na ito kaya huwag kang susuko, huwag kang bibitaw. Mapatutunayan mo sa iyong sarili at sa mga mahal mo sa buhay kung gaano ka nga katibay. Para TB-free, huwag magminti sa gamutan. Tibayan ang iyong dibdib. Gaano ka katibay? At nagbabalik ang Chikahang Pangkalusugan. So narito na po tayo sa pinaka-important part ng ating episode. Syempre ang ating interview. At para sa ating ikaw along episode, ating bibigyang diin ang isa sa pinakamalaking banta sa ating kalusugan, kung saan higit sa 1 milyong katao sa buong mundo ang namamatay taon-taon dahil dito. So ano nga ba ito? Ito ang paggamit ng tobacco. So yung sinasabi nating tobacco product. So ayon sa World Health Organization, 1.3 million sa mga namamatay na ito ay mga non-smokers, sanhi ng second-hand smoke. Batay naman sa datos mula sa Global Action to End Smoking, 16.4 million na mga Pilipino, edad 15 pataas, ang naitatalang tobacco product users noong taong 2022. Kaya naman, so this puts the Philippines as the 15th spot worldwide in terms of number of tobacco users. So ipinapakita ng datos ang nakakabahalang patunay na madami sa kabataan, ayun, sa ating mga adolescents, as young as 15 years old ang exposed na po sa ganitong produkto sa tobacco. And kaya naman ngayong araw, kasabay sa pagdiriwang ng World No Tobacco Day, ngayong darating na May 31, pag-uusapan po natin ang ilan sa mga hakbang para maiwasan o kontrolin ang mga nakakapinsalang epekto ng tobacco. At hindi lang po tobacco, pati na rin yung sa ating tinatawag na e-cigarettes. So, syempre makakasama po natin today ang ating nursery at lifestyle-related disease Prevention and Control na Program Manager mula sa Health Promotion Unit ng DOH Bicol CHD na si Miss Carla Lubitise. So magandang umaga po, Ma'am Kalay. Hello po, magandang umaga po, Ma'am Denise and sa team and to all our viewers today. Ayan. So thank you po, Ma'am, sa ating guesting po today. So, una-una po, Ma'am, ano po ba ang sineselebrate natin ngayong sa darating na World No Tobacco Day? Yan.
Ayan. So, ayun nga po, Ma'am Denise, meron po tayong awareness and campaign na sinaselebrate every May 31. This is to raise awareness on the harmful effects of tobacco and tobacco products. Worldwide po siya celebrated by the WHO. Mandated po siya ever since 1987. So, this helped us maipahayag sa populasyon, sa mga target population natin, na kailangan nating sugpuin ang paggamit ng mga Yes. Cigarettes at ang iba-iba pang klase na Yes. na dumadating sa pagdating ng panahon, pagbago, marami na silang mga iba't ibang products na nakikreate ng tobacco industry. Yes. Thank you so much, Mama. No? Kasi itong celebration na ito, napaka-timely pa rin naman. And, di ba, itong World No Tobacco Day is, syempre, nakafocus tayo ngayon sa, lalo na sa kabataan. Kasi, di ba, ang dami ng mga naitatalang kaso. And then, of course, kailangan din natin i-promote yung healthy lifestyle talaga. Yun yung pinaka-important, di ba? Healthy lifestyle. Yes po, Ma'am Denise. I couldn't stress more kung gaano ka-importante na maiparating natin sa kabataan Yes. yung talagang mga sanhi ng sakit na inaidudulot ng paninigarilyo at ng mga bagong products katulad ng vape and Yes. mga e-cigarettes natin. Yes. So, kaya that brings me po, Ma'am, to my next question. Why is smoking harmful to your health? So, hindi naman natin makakaila na marami talagang sakit na naidudulot ang paninigarilyo. Una na dyan ay ang ating mga heart diseases. Pangalawa, ang ating mga respiratory diseases katulad ng COPD, chronic obstructive pulmonary diseases, at ang emphysema na ang pinaka-pangunahing sanhi ay ang paninigarilyo. I see. Pangatlo dyan ay napakaraming cancers po ang pwedeng maidulot ng paninigarilyo. So, isa po siyang risk factor sa pagkakaroon ng sarit-saring mga cancer po. Kasi the cigarette itself contains thousands of chemicals that could lead to cancer. Mga toxic talaga na Yes. substances, Oo. 'di ba? So kailangan talaga ma-get rid na natin sa ating habits yung Paninigarilyo. yung paninigarilyo. So kasi ang dami na pong lumalabas sa new generation ngayon na 'di ba hindi lang talaga yung traditional smoke. Pati na rin yung mga e-cigarettes, 'di ba, Ma'am? So Kasi nauuso, Nauuso, trendy. nagte-trendy. Naging na siyang social status ng mga Yes. kabataan. oo. Which is very alarming. Yes. Pabata po ang nanghumaling sa ating mga vapes and e-cigarettes. Yes po. So can you tell us more about the e-cigarettes po or the other forms of smoking? Alright, so we are currently in a epidemic or talagang world, burden. Yung paglaki ng ating e-cigarette industry. Nagiging na siyang alternative for the traditional cigarettes. Yes. And the youth ang target ng ating tobacco industry. And why is that happening? Because the industry, they are claiming that it is safe, that it is a safe alternative for the cigarette na traditional, Oo. yung sticks. But in the contrary, hindi po natin pa ipinapahayag na it is safe. There is still so many studies to be conducted. And currently, marami po tayong suspected cases of lung injury that is caused by e-cigarettes and vape products. I see. Yes. So, ang nangyayari po, very attractive sa mata ng ating mga kabataan. Dahil nga sabi ko, nagiging na siyang social status. So, pag may nakasabit kang vape, Yeah. pag gumagamit ka Oo. nito, cool kid ka. Yes. Oo. Uso ka. Oo. Nakakasabay ka sa forma at sa Sa uso. trend. Yes, sa Oo. trendy and very aesthetic Very, daw. yes. Oo. So, ang ginagawa ng ating industry, they make it more saleable by adding flavors, by adding designs that is very naman
enticing sa mata Yes. ng mga kabataan. Yes. Just imagine yung mga flavors like ice cream, pastries, Yes. soft drinks, anything, name it. Like we have thousands of flavors na created by the tobacco industry just to entice, para maingganyo yung mga kabataan natin na pumili, because it's may flavor pa, may yung amoy nito ay nakakaingganyo din, Yes. and the design, may mga cartoons na ang design, so hindi mo talaga siya ma-notice na it is a form of cigarette. Yes. So, napaka-ano talaga, no? Napaka-enticing Yes. nung mga packaging and yung marketing strategy nitong mga e-cigarettes. Opo, Ma'am Kaya ang Denise. daming, it's really specifically targeted to the youth. Kaya Yes. talagang maraming na ano rin na youth na, Opo. anong tawag doon? Interested to try. But Mhm. but then, we are advocating for smoking cessation, di ba? Yes To po. stop smoking. To let them know sa ating mga kabataan na hindi po siya safe. It Yes. is misleading. Yes, yes. Hindi siya para sa mga bata. So nabanggit natin that we are celebrating the World No Tobacco Day. Yes. Ang theme po natin ngayon is unmasking the appeal of the tobacco industry. So, what do we mean by that? Gusto natin na maipahayag or maturuan, magbigay ng facts kung ano talaga yung underlying na agenda ng tobacco industry with this cigarettes. So, with unmasking their appeal, we are aiming to create policies that could protect our, not just the adult, but especially the young ones. Yes. So, para po maisulong natin yung mga gandang polisiya na makakapag-protect po sa health ng ating kabataan against cigarette and e-cigarette smoke. So, speaking of policies po, ma'am, so ano ba yung mga programs or activities na ginagawa natin dito sa DOH para naman ma-share natin sa mga individuals, lalo na yung mga youth na nagbabalak or mga sabihin na nating mga interested or talagang mga hindi pa informed sa ganitong klase ng e-cigarette or yung smoking. So, ano yung message natin sa kanila? Ayan po, good news is we have so many ongoing programs Yes. with the tobacco program prevention and control. Ano po? At marami din po tayong katulong, mga taga-suporta para sa ating fight against this smoking burden po sa atin, lalo na sa Bicol region. So currently, we have what we call brief tobacco intervention training, Yes. which na-train na po natin ang lahat ng ating coordinators, program managers all over the Bicol region. And brief tobacco intervention is a form of advising, Yes. counseling, doon po sa mga nagbabalak at willing tumigil ng paninigarilyo, kasi hindi naman po natin maikakaila na talagang very addictive at mahirap po maging successful sa pag-stop ng smoking. Pero with the help of our trained BTI providers all over the Bicol region, sa ating mga RHU, sa mga smoking cessation clinics, madali na po mag-provide ng services para doon sa mga tao na ma-assess natin na current smokers, na magkaroon po sila ng way Yes. para mag-guide po sila sa journey nila on quitting the smoking po. Oo. Kasi, di ba ma'am, it's a tough journey kasi napaka-addictive, di ba, nitong smoking na to. And we really need the support of everyone, especially yung ating mga nasa health facilities, sa mga hospitals, di ba? It's kind of like a form of rehab na rin for them, di ba? So that, kasi kapag sinabi natin rehab or rehabilitation, parang ang negative minsan ng Parang malala na connotation, di talaga ba? siya. So it's, in this way, parang pinapromote po natin yung patient safety, di ba? Patient security na we have your back.
Yes. 'di ba? Dapat mapaalam natin yung support ng ating mga healthcare Yeah. workers. So may mag-aano sa kanila, Oo. parang support system Yeah. na anytime they feel doubted or they feel weak na hindi na nila kaya Yes. ipagpatuloy yung journey in quitting, Yes. they can always call their smoking cessation provider, the BTI provider, and ask for a brief counsel or a brief advice on how Yes. he or she can para maiwasan yung mga doubts sa sarili ng Yes, pag-quit. oo. So, Yes. aside from that, Ma'am Dan, we also have recently, kakatapos lang, very fresh, last week, we have engaged our youth. We have conducted the Youth Summit for Health in Malilipot. It's a 3-day Yes. activity for the youth leaders. So we have capacitated them on the information and learnings on our health literacy. So Yes. this includes lahat ng programa po natin ng sa lifestyle related diseases at in a whole sa non-communicable diseases and as well as sa ating mga communicable diseases na rin. So, napakaganda po nitong Yes. initiative para sa atin kasi first time po na karoon ng pag-collaborate yung ating mga kabataan. Di ba po ang target natin talagang mabigyan ng tamang informasyon at kaalaman on overall health Yes. is the youth. Yes. So, it was joined by at least 100 participants all over the Bicol Wow. region. Ang So, kasama dami. po sa ating in-strengthen or talagang deep dive sa kanila is the prevention on and control of tobacco use po. Kasi 'di ba, napakaganda po talaga 'yan. Kasi 'di ba, ma'am, yung ating pag-improve ng health, it starts with education talaga. Yung ating health literacy kung tatawagin. And maganda po talaga 'yan na summit, ang ating youth summit, kasi holistic approach na po siya sa lahat ng mga ginagawa natin na programs for health. And then yun, so we come back to the question po, are there any ordinances po ba na ginagawa ang mga LGU that we know of para po to stop or to at least prevent yung mga yung sa use and distribution of these kinds of products? Yes po. So, another good news. Napaka-aktibo po, lalo na Yeah. dito po sa ating rehiyon, especially sa Legazpi City. We have been implementing and sustaining the policy on smoke-free Legazpi. Ayan. So, kaakibat po natin ang ating mga provincial offices, the city health offices, the RHU. Meron po tayong mga policies, ordinances on smoke-free and smoke-free environment. Yes. Sa katunayan po, ngayong taon, i-revamp po natin, papaigtingin pa natin yung ating tinatawag na Red Orchids Awards. So, Ay. magsisimula po ang ating monitoring and validation of Red Orchids Awards on July. So, with Ay, wow. the spearheaded po ito ng Health Promotion Unit sa atin dito sa Department of Health. So, napakarami pa po ng ating kailangang i-improve, pero with the help po ng ating mga government, ng ating mga Partners. counterparts, yes, Yes. especially sa atin po. Meron din po tayong kahapon lang, napaka-fresh na Yes po. nakipag-tie up po tayo at nag-workshop with them, the Parents Against Vape. Isa po siyang organization na naglalayon na makatulong po sa pag-create ng mga policies. It is an organization of parents na talagang very supportive and engaged sa pag-fight po ng Mga use of parents vapes. po Yes po, talaga. parents. Okay. And pumunta po sila dito kahapon Yes. and with our program managers. Nag-come up po kami ng workshop and then output mga slogans Yes. na pwede po nating ma-post sa Facebook. They will be posting it sa Facebook nila. So,
Yun po, napakagandang initiative po from the Parents Against Vaping Yes. organization na tinap po tayo. Dahil lawak po ng reach ng PAV. Ang tawag po sa kanila is PAV. So, halos na establish na nila yung kanilang organisasyon sa Sorsogon, and ang next po nila is the Albay. So, with the help po ng ating PHO Albay and CHO Legazpi kahapon and the program manager spearheaded by the Health Promotion Unit, nag-come up po kami ng one-day activity just to engage our Department of Health sa layunin po ng Parents Against Vaping. Ayan. Ang ganda po niya, kasi naka-center siya dun sa pag-tap sa mga parents. Kasi education nga naman starts at home, di ba? Yes. So, it starts with the family. Kaya, maganda talaga na involve yung mga parents kasi may mga kabataan talaga na kailangan pa rin nila syempre ma-supervise. That's their role as parents, di ba? Ayan. Yes. Maganda po talaga yan, ma'am. Okay. So, kaya sinasabi po natin kanina, di ba? Maraming harmful effects. Maaring long-term effects na rin po ang ating smoking, And with that, talagang marami sa mga nabanggit yung programs ang very supportive sa ating mga users, or masasabi ba nating mga how do we call them po? They are our current smokers. Yan, mga current smokers. But with the help of our various health programs, na-assist po natin ang mga needs nila to recover or to withdraw from the use of smoking, Kasi napaka-importante po talagang matouch natin itong subject matter na ito. Kasi, masabi nyo, di ba, pwedeng magka-cancer, Yes. di ba? Ang daming mga, long-term illness. Harmful talaga. Very harmful po talaga ang smoking and other forms of smoking sa body. Kaya, which brings me to my next question din po, ma'am. Are e-cigarettes or any form or kunwari vape a safer alternative? Diba? So, as I've mentioned earlier, it's a big no, Ma'am Denise. Hindi po siya safe. Yes. On the contrary, it is very harmful. Kasi yung mga flavors po na nandoon sa vape, Yes. though they claim that it is just vitamins like vitamin E or vitamin C or mga ganon na flavors. Oo, yes. But our flavorings or the vitamins is not created to be inhaled. Hindi siya created para pumasok sa lungs natin. It is created to be taken orally or sa digestive system natin mag-process. Yes. Pero our lungs is not designed to accept this. So our lungs will of course treat them as foreign bodies. Foreign bodies. So it can create injuries sa lungs natin. It will create injuries for Yes. sure kasi hindi nga sila doon karapat-dapat na pumasok. And other marami pang destruction sa lungs na pwedeng magkaroon dahil sa mga particles na napapaloob sa vape flavorings. Yes, ayan. Sa juices ng vape na sinasabi. Ayan, ma'am. Kasi yung common misconception ng mga Yes. tao, lalo na mga youth na, Na it's safe. okay, nung na-introduce yung vape into the industry, parang, okay, so this, kasi ang pinopromote ng industry is, it is safer, di ba? Na Safer. it is a safer alternative. Kasi yung sinasabing nicotine, wala daw nicotine. Ay, hindi Diba? po. Ayan, magandang Yan. niyo, ma'am, Opo, yan. let's, I-disclose. pag-usapan pa Yes, natin. pag-usapan po Debunk natin natin yan. yung I-debunk claim mo. ng industry. Gusto ko po yan. So, hindi po yun totoo. Marami po ang napaniwala nila nung unang nilabas nila ang itong mga vape products. Sa katunayan, mas marami po ang nicotine na pwedeng maipaloob sa vape juices. I see. Dahil Wala. po, oo. Paano po yung nangyayari, ma'am? Kasi yung juices ng vape, di ba, it ranges to ilang ml, 10 to 30 ml, depending on the size of the vape or I see. the size of the e-cigarette. Oo, yes. But
etong mga traditional sticks natin, Mm-mm. Comparison lang kung ano. Kasi yung claim nga ng ating tobacco industry na mas safe daw, which is not. Yes. So, yung in comparison to our traditional cigarettes, sukat natin kung ilan lang yung nicotine na andon. Estimated natin ng halos close sa napapaloob talagang nicotine doon sa stick. Kasi nga, oo. a stick could have at least 5 mg, ganyan. Yes, oo. One stick. But this, the vapes, depending on its size, could be 5 ml, 10 ml, or 30 ml. Yes. Hindi po natin masusukat kung gaano karami yung may intake ng isang tao kasi depending subjective din kung gaano nila kadalas gamitin, kung gaano kalalim yung paghipak nila, kung gaano sila kadalas mag-smoke noon. So, hindi po talaga natin mas grabe po yung nicotine addiction and nicotine na mapapasok sa kanilang katawan compared sa cigarette. And yun nga, the dangerous part is hindi natin as a healthcare provider, hindi pag pumunta sila, hindi natin basta-basta ma-assess kung gaano nakalala yung kanilang addiction kasi nga depending on the ml and the frequency kung gaano sila kadalas. Of use, oo. Meron kasing sa mga kakilala ko or sa mga nagsabing mga na-assess na BTI, Yes. they can pwede nilang maubos yung isang pod, yung tinatawag na pod or juice. Yung lalagyan. Yes, in 3 days. Meron namang iba na nagsasabi in a month. So, we can never really assess na accurately yung nicotine or kahit estimate kasi depending talaga on the use of the individual. Ayun, which makes it even more dangerous, Yes. 'di ba, ma'am? Kasi nakakatakot kasi yung mga flavors mas addictive kung mas alam natin pag kunwari ang daming flavors, 'di ba? So parang ina-associate ata ng industry to the food mismo yung mga flavors. Kaya it becomes more enticing. So in a way, we are trying to build, the industry is trying to build a product for their, let's say, benefit, 'di ba? Mas maraming mabibenta. Mas kasi maraming marami mabibenta. yung, Syempre, the na demand inganyo. will rise. And which is not good kasi we are promoting something that is harmful to our bodies. And they So, are misleading. Yes, And, yes. Parang tinitrick nila yung mga kabataan. And Yes. that's why, know the facts Yes. on vapes and cigarette Yes. smoking. Kaya thank you so much, ma'am, sa pag-clarify na ang akala natin is wala silang nicotine, which is one of the most harmful components, di ba? Kasi addictive siya. Kasi Siya yung addictive siya. And I think, ma'am, mas maano ang e-cigarettes mas madaling i-consume kasi nasa iyo na yung mismong, anong tawag doon? Pod. So, Yung- heated po siya. The packaging Yes, kasi. through battery charging or through, Yes. pang pag-charge lang or batteries lang. So, hindi na Yes. kailangan maghahanap pa ng pangsindi. So, Yes. very, accessible, Mas accessible. very convenient kahit saan. At hindi rin siya madaling ma-detect because nga may mga flavorings na Yes. pang-cover sa kanilang Yes. amoy. So, mas okay na yung amoy. But it doesn't mean na it's less harmful. Yes. It's more harmful kung Yun po, tutuusin po, oo. di ba? Yung danger kasi, Oo. kayang-kayang maitago. Yan. So, parents, watch out. Baka hindi nyo alam sa Yes. loob ng bahay, nag-vape na pala. Teachers as well. Mm-mm, Malay nyo yes. sa classroom, nag-vape na pala. Akala nyo, pabango lang kasi Yes. mabango. And then, Yes. it comes in different sizes. Very small. Meron ng parang mga USB lang. Oh, Na hindi grabe, mo talaga no? lalaman na it's a vape. Oo, portable, Kasi- natatago. Yes, portable and very aesthetic nga. So hindi siya Yes. mahalata na it's harmful Yes. kasi naka-mask siya sa magandang preparation at balot and presentable. Yes. As well as yung amoy. Hindi na yung katulad ng traditional smoke na napaka sa amoy, di ba? Yes, yes. So talagang deceiving po talaga siya, mama. Deceiving, the So right that's- term. Yes, ma'am. So that's why
double dapat ang efforts natin para masugpo ang vape, Paggamit nito. paggamit ng mga e-cigarettes, smoking, any form of smoking actually. So, ayan po yung ating advocacy. Ano yun? Meron tayong advocacy kasi nun, ma'am eh. Say no to, ano yun, smoke, and say no to vape. Yes. Parang ganun. As I remember, Diba? yun yung advocacy mo when you become Hala! the DOH. Oh my Miss gosh. DOH Oo. 2023. Kasi may mga ganun tayong advocacy yan kasama din sa 7 healthy habits, di ba? Yes, Ayan. PAs, the 7 priority areas. 7 priority Yes, areas. PA4, if I'm not Ayan. mistaken. Yes. Health promotion talaga. Wow. Yeah. Say no to drugs. Say no to drugs. Smoke. No to smoke and use. alcohol use. Very good. Ayan. Thank you so much, ma'am. So, I think we are nearing to the end of our question and answer. Ano po, ma'am? So, before we reach the end, ano po ba yung role talaga? Kasi yung community natin talaga ang dapat nating ma-mobilize with this kind of program. Ano po ba talaga ang gusto natin magawa ng community to stop this kind of smoking? So, ayun nga po, nabanggit na natin medyo kanina yung mga ibang roles nila. Pero the main, the community, ang participation po na hinihingi natin sa mga community is to adhere with Yes. our policies. Kapag meron dyan nakalagay na no smoking, please adhere to that because may mga penalties po tayo sa ordinances. Yes. Pwede po oo. kayong mabigyan ng ticket amounting to 500 to 3,000. Ayan. As well as sa ating mga establishments. Mm-mm. Meron din po tayong sinusunod doon sa ordinance na dapat meron tayong designated smoking area. Yes. Meron ayan. tayong sinusunod na pag-put up ng yes. store Mm-mm. na dapat 100 meters away sa mga frequented by minors and the special population. Oh. So, dapat po sundin yun, kundi mamumultahan or pwedeng may Oo. sarado ang inyong establishments. Opo, yes. And also, sundin po natin na kapag bawal talaga sa public places, bawal po kasi pwede nga po tayo ma-fine. yes. And the establishments should also adhere na bawal magbenta ng mga any tobacco products and e-cigarette products Yes po. sa mga minors. Apo. 18 years old below. Okay. Ayan. And another thing, kung tatanungin po kanina yung role din sa community, of course, the parents or the guardians played a major Very factor major sa role, yes. pag-monitor ng use ng ating tobacco products. Ano po? So, Oo. they should also monitor the use or the shopping sa online shopping ng Ayan. ating Hindi mga natin kabataan nabanggit kanina, kasi oo. yes po kasi available po online yung ating mga vape products. So be very vigilant sa Yes. inyong mga kung paano nila ginagamit yung ating online shopping. Yes, So oo. baka nakaka-access sila kahit sa online kahit they are minors or 18 below. So Opo. yun po yung dapat natin. And also be a good role model sa mga anak. Ayan. Diba? Ultimately, Dahil talagang yun talaga. yung habit, smoking is a habit, is a bad Yes, habit na it's a very bad habit. na pwedeng karamihan ay nag-start sa bahay dahil the parents are smoking, the siblings are smoking. Ayan, So, oo. yung mga bata na akala nila normalize yun. So, Ayan. yun yung ating messaging din for the parents and sa mga adults na maging Set a good example, set diba? a good example. Oo, yan. Very, very well thought message po, Ma'am Calay. Thank you so much po. Pero nakalimutan ko po pala itanong yung about po sa second hand smoking. Kasi may tinatawag na tayong second hand, diba? And I believe meron ding third? Yes, Can you tell us more? unfortunately. Okay, so ang ating pong secondhand smoking, very harmful din siya. Kasing bigat niya yung paninigarilyung direct to. So, okay. What is more dangerous dito, kasi ang pwedeng maging biktima nito ay yung mga
mga innocent, yung mga walang kalaban-laban, like Okay. the baby. Yes po. Yung mga children na hindi naman nila alam, ano ba itong nalalanghap ko? So baka Yes po. kung ang gamit is yung may mga flavor, so baka langhapin pa nila kasi, uy, mabango. Yes, And oo then, nga. and the babies, nasa crib lang sila, how can they, sa self nila, kahit nai-irritate na sila, hindi naman sila basta-basta makaalis sa crib. Yes. Diba? oo. So, secondhand smoking is very dangerous as well. And unfortunately, we also have this what we call third-hand smoking. Ayan. So, ano nga ba itong Oo. third-hand smoking? So, this pertains po, Ma'am Denise, sa ating mga particles or residue na naiiwan sa mga surfaces when an individual or ang isang tao ay mag-smoke sa isang closed na area. Mm. So, for an example, the third-hand smoking can occur kapag, let's say, in a hotel room, Yes po. the guest nagsigarilyo Mm-mm. ng traditional smoke. Ngayon, yung upos, nagsilaglagan. Mm. Tapos, yung amoy, kumapit sa mga kortina, Ah, okay. kumapit oo sa na. bedsheet, Oo. kumapit sa basang tuwalya. Mm-mm. So, kahit na nag-check out na yung guest ng hotel na iyon, kapag ngayon pumasok yung mga ating housekeeper, Yes so po. yung mga naglilinis po, di ba, Opo. sa hotel, they are now the victim of third-hand smoking. Kahit wala na I yung see. individual, wala na yung culprit na smoke, Mm-mm. yung cigarette mismo, Yes. pero yung mga naiwan doon sa ating surfaces, yung kumapit na amoy sa mga kortina, Mm. ilang oras pa po yun bago mawala. I Kasi see. it combines yung small particles or residues Opo. na galing doon sa stick ng smoke or Mm-mm. sa upos. Sa Mm-mm. upos. It combines sa air. Ah, nadadala siya ng air, kumbaga. na nag-stay doon sa room, lalo na Yes. it's a closed space. Yes. So, ilang oras pa siya doon mag-stay, yung amoy. So, Mm-mm. kahit na alas 4 pa Mm-mm. nagpumunta yung tagalinis at nag-check out ng 12 noon yung guest na nag-smoke, magiging biktima pa rin siya. Malalanghap Ayun. niya pa rin yung mga residue ng I see. upos ng sigarilyo. Grabe pala. So, we are not only endangering yung buhay natin, pati buhay ng ibang tao, di Yung ba? walang Walang kamalay-malay. kamalay-malay na Oo. sila din pala ay apektado. Mm-mm. So, very important po talaga ang ating smoking cessation. Yes, Ayan. marami Yung sinasabi natin. Talagang maapektuhan kapag Mm-mm. hindi natin nasugpo ang ating burden Yes. sa tobacco Oo. smoking. Yes po. So, it's a continuous cycle kung ganun, di ba? So, let's cut the cycle. Yes, di ba? Ayan. So, thank you so much, Ma'am Callie, sa pagsagot sa ating mga general questions, mga must-knows about smoking and other forms of cigarettes, So, dumako na po tayo, diretso na po tayo sa ating myth or fact. Ito, Yay! mas fun naman po to, ma'am. Kasi parang ide-debunk na lang natin yung mga true or false na mga Alright. statements. Sige. Game tayo dyan. Game tayo dyan. So, myth or fact number 1. Sabi po daw ay, smoking helps relieve stress. Is it a myth or a fact po ba? It is a myth. Ayan, So, Ekis, yes, myth. Ekis siya, Ma'am Denise. Bakit Hindi po? po siya, ano nga yung word na ginamit mo, ma'am? Ay, hindi siya Hindi po siya nakaka-relieve ng nakaka-relieve ng stress. stress. Opo. Sa katunayan, ito po ay nagkukos pa ng Mm-mm. anxiety Yes. and ng ng fatigue sa ating Mm-mm. katawan. Opo. Kasi when you smoke, Yeah. nag-i-increase yung iyong mga vital signs. Mm. So, nag-i-increase ang pulse rate mo Opo. dahil sa nicotine pag Opo. umabot sa brains. So, it's a myth, Ma'am Denise. Hindi siya Mm-mm. nakaka-relax. Mm-mm. Mas nakakadagdag siya ng anxiety Nakakadagdag at ng stress. stress sa katawan. Oo. Kasi 'di ba, parang ang dami nagsasabi na yung ginagawa nilang pastime, yung Yeah. smoking, Maybe 'di ba? short, in a very short Oo. Why? side effect Oo. ng smoking kasi nga Oo. it is a chemical Yeah. that is triggers the
the dopamine Oo. or it signals the brain to create dopamine. Ah. Yung nicotine. Ah, Kasi okay. may mga nicotine binders tayo sa brain. So masyado na bang Masyado na technical. okay. Pero- so yun, yeah. nag-trigger siya ng happy hormones pero very short-lived lang. Ah, okay. Napakabidali. Temporary. Temporary. Temporary lang. At kung mabilis yung pag-shoot ng ating happy hormones, Yes. napakadali din at napakabigat din ang pag-crash down nito. Ayan. So Okay. yun, it's a myth, Ma'am Denise. It doesn't... It's a big myth. Yes. Yeah. All right. So thank you po, ma'am. So for our next, smoking only harms the smoker. Ayun, nabanggit na natin kanina. Yes. Oh. So it's a no-no. It's a myth. It's a myth. Yes. Ayan. So, Oo. kagaya Dahil ng sa sabi ni second-hand ma'am. smoking and third-hand smoking, marami po ang naapektuhan. Hindi lang yung gumagamit. ayan. So it's a really a myth. So talagang if you want to stop the cycle, di ba? Di, let's Quit. quit smoking. Yes. Simple Quit as now. that. And we have the people around us who can help, di ba? Yung ating mga nasa health sector and nasa yung ating mga health champions and of course yung ating family. Dapat po ang mga parents talaga ay very involved in this, di ba, ma'am? So yan. So number 3. Only older people get sick daw from smoking. Myth or fact? Big myth that, Ma'am Diba? Denise. Oh, ayan. Dahil, sabi ko nga, kahit Oo. yung ating mga, especially, Mm. lalong-lalo na sila, yung mga vulnerable population natin, like Ayan. the young ones, the babies, Mm-mm. yung kahit sa fetus, sa loob ng fetus, they Mm. are greatly affected by the Ayan. bad effects ng smoking sa Ay, katawan. talaga po, Oo. ma'am? Kaya, it's a no-no po. Dapat po, yung mga, lalo na yung mga buntis, wag po silang mag-smoke at lumayo sa mga nagsismoke. Kasi yung fetus po, maapektuhan. May parang mother to Oo. baby transmission. Oo. So, let me just expand. Sige lang po, expound go lang. further. So, meron po tayong tinatawag na kasi, nakaka-change siya ng DNA, especially sa ating mga young ones na hindi pa fully developed yung katawan or yung mga okay. internal organs. So, once na-inhale or pumasok sa katawan nila yung smoke, it could parang mabago yung DNA and yung mga cells po ng katawan ng isang tao. That's why, Mm-mm. ang isa sa effect ng paninigarilyo ng isang ina or the pregnant woman is the yung premature baby or Okay. the small for the size na paglabas ng bata. Kasi na-alter po nung chemicals, napakaraming chemicals sa smoking, di ba? Na harmful chemicals causing cancer. Yes. So, Oo. napakalakas ng mga chemical na ito Mm. na yung mga underdeveloped na mga young ones at sanggol, sila yung pinaka magsasuffer Magsasuffer kapag talaga. na-inhale nila or Yes. nagkaroon ng penetration sa kanilang katawan or nag-entry yung mga particles and chemicals ng cigarettes. I see. Actually, ngayon ko lang po halos narinig yan kasi it's one factor din pala na affected din yung baby and kumbaga, nandyan din ang ating, di ba, Safe Motherhood Program. Yes po, Kaakibat. kaya kasama po natin sila kahapon sa workshop. Ayan, yung nakita Safe ko Mother. sila, ma'am. Ano. Ayan, so napaka-important din pala yung ating mga pregnant moms ay huwag na mag-smoke. Yes. And of course, yung sundin yung advice ng ating mga OB, di ba? Yun, yan, kasama din po yun. And, okay, for our next, e-cigarettes and vapes do not contain nicotine. Ayan, ano pa yung gusto nyong sabihin, ma'am, about this? Syempre, myth siya kasi e-cigarettes and vapes do not contain nicotine. Yes, Yan. as we have talked about Diba? earlier po, ang pinaka, nga po is, mas madami ang pwedeng mailagay ng nicotine sa juices ng vape. Okay. And one more thing, ma'am, Ayan na po. pinaka-dangerous is, the suppliers, they could also put the what we call marijuana or the THC na liquid guys form sa ating mga devices, yung mga e-cigarette devices or the vape, para siyang hindi siya madidetect na it's containing drugs na pala or I see. even yung ganon. They could do that. Yes pala. po, and meron po tayong mga ganyan na po, no, na sadly. Do we And have have we encountered that na po? Yes, when we had our nagkaroon po kasi tayo po ng lakbay aral or
pumunta po tayo sa Davao Mm-mm. for learning and best practices together with the CHO Legazpi and the task force ng Legazpi. Okay. So, nung nakausap po natin doon, yung mga opisyalis doon sa Davao, Mm-mm. they have confiscated such I see. na may mga ganun po Mm-mm. na Yes po. laman na contains our Mm-mm. pinagbabawal na yung mga marijuana, Mga nga, substance, mga oo. liquidized Yes form. po. So Oo. that's the very, Very, very danger Oo. po talaga Mm-mm. kapag patuloy pang naglipa na po ang ating mga Yes. e-cigarettes kasi they could contain that. Mm-mm. At mahirap siyang i-track. Yon, 'di ba? Kasi ano siya, liquid form. Mhm. So dapat talagang very bad. So It's a myth. It's a myth. It's another big Yeah. myth. And thank you for that clarification and information po, Mama, no. So kailangan talagang ma-inform tayo about that. And for our last myth or fact, smoking outdoors protects others from secondhand smoke. Is it a myth or a fact? Of course not. It's a myth. Sabi ko nga, unfortunately, meron tayong tinatawag na third-hand smoking. Ayan. So, kahit nasa outdoors ka pa, kapag Mm-mm. kumapit yan sa dingding, sa halaman, Yes. or kung saan, kahit sa anong bagay, Yes. pwede siyang magstay doon in several hours. At Oo. yung pupunta doon sa lugar na yun, maapektuhan pa rin siya ng residue. Opo, kung yes. kumapit na siya sa air or sa mga Mm-mm. bagay-bagay. Yes. Ayan. So, thank you very much po, Ma'am Kalay, Ma'am Carla, for answering our myth or fact questions. So, once again po, Ma'am, maraming salamat po sa pagsagot sa ating about World No Tobacco Day na isa-celebrate natin. Kaya ayan na, sa darating na World No Tobacco Day celebration and every day, please practice yung ating mga healthy habits and wag na po tayong sigarilyo. Yes, Ayan. boss. Thank you very much. Say no to smoke. Ayan, And say no vaping. to smoke and vaping. Last message. Quit now. Last message yun na lang po, So, ma'am. yan po. Siguro, just short takeaway. Okay. There is no safe form of smoking. Kahit Mm-mm. ano pa yan, chewable ba yan, Yes. inhaled, Ayan. or smoke through inhalation, wala pong safe levels of smoking. Lahat po yan Ayan. harmful sa health. Ayan. And quit now than to suffer Later. Yan. Maraming salamat po sa ating Regional Program Manager ng Lifestyle-Related Disease Prevention and Control and Risk Factors po na si Ma'am Carla Luvidice. Maraming salamat po, Thank you din ma'am. po sa Ayan inyo, po. Ma'am Denise, for this opportunity Maraming to share salamat. awareness. Ayan. So, nandiyan po nagtatapos ang ating programa sa Chikang Pangkalusugan. Dito sa Kagawaran ng Kalusugan Bicol, lagi namin ihahatid ang mga latest na balita at health reminders para sa mas pangmalawakang paghatid ng serbisyong Salud Bicolnon. Ako po si Denise mula sa DOH Bicol CMU at sa Chikang Pangkalusugan, lagi namin pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya, dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Happy weekend sa lahat! DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Bicolnon. Na ako, kita gabos, magkarabang, magkaigwang, maray na salud. DOH may dekalidad na servisyo. Madaling dulog ko nagtatawag, nagpapadabang. Mga programa nagkasama ng sinda sa serbisyo. Matawang solusyon ang mga kahilangan. DOHCHD, DOHCHD, Serbisyong Salud Bicolnon. Ika ako, kita gabos, magtarabang, magkaigwang, maray na salud.
On sa inulan, ipangakisagod na kita magdakula. Immunization, vaccination, sa tuig ginaon. Mag-ibo maagi, maiwasan ambisyon. Regular na check-up at kaibuhan. DOHCHD, DOHCHD, Servisyo Salud Ikono. Ika ako, itagabos, magkarapang, magkaibwang maray na salud. Balanseng pagkaon, tamang katurog, ehersisyo magsumba, magpabibi, magtimbang. Dapat kita magmano, magpartisipan. Ano man sa indang relihiyon, natinda sa buhay. Mga pagiramdam lamang ini para iwaselang. Kita magtarabangan sa programa ka, Department